Ito mga guys, nandito kami sa Walter Martina. Bakasan mo. Habang pila. Oo, nandito kami. Nababa? Ito mga kajingjing, grabe. Ang haba ng pila mga kajingjing. Oh. Hello sa mga, sa ano, mga ano. Hello! Ito, mga kajingjing, sobrang dami ng pila ngayon mga kajingjing. Estimated namin dito mga kajingjing. Almost mga 2,000 siguro to. Sobrang dami mga kajingjing. Ito. Hindi na namin i-edit tong video na ito mga kajingjing. Diretso na namin i-upload sa YouTube ni Jingjing. Sobrang dami na nito mga kajingjing. Sa Walter Mart kami ngayon mga kajingjing na for vaccination. Pero ang problema nito mga kajingjing, sobrang haba. Siguro matatapos, baka hindi naman yung iba, hindi na siguro maabutan. Siguro magkakatop ito sa haba nito. Ang dami pa nagsisidating mga kajingjing. Oh. Isusum natin para makita ninyo mga kajingjing. Yan oh. Sobrang haba mga kajingjing. Comment lang kayo sa ibaba mga kajingjing kung anong mga reaction ninyo sa vaccination nito mga kajingjing na nakapila ngayon mga kajingjing no? Ganun lang, comment na kayo sa ibaba mga kajingjing kung anong mga ano nyo. Sobrang haba kasi mga kajingjing. Hindi namin yung akalain ng ganito. Ano siyang Walter Mart. Jingjing, hello! Hello!